The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras si mismo po ba Jessica ito? Martinez po ito. A-actionan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Box at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Dumako na tayo mga ka-aksyon sa ating unang problemang bibigyang aksyon. Isang transgender biktima ng pangaharas ng isang basketball coach at ilang basketball players sa isang bar. Ang pangyayaring ito ay nakunan ng CCTV. Panoorin po natin ito. Ayan mga ka-aksyon, yung kuha ng CCTV kung saan, ayan, yung transgender hinalikan mismo nitong coach. Ayan. Makikita mga ka-aksyon sa CCTV na may isang lalaking sumadyang puntahan para halikan ang transgender na si Rain Pamurada. Siya ay pinaniniwala ang coach ng mga basketball players na kasama sa video. At makalipas lang ang ilang sandali matapos magkaroon sila ng konfrontasyon, ilan sa mga basketball players ang hindi na nakapagpigil at ginulpi na nila si Rain. Dahil sa pangyayaring ito, personal na dumulog sa ating tanggapan ngayon, si Rain Pamurada. Magandang hapon sa iyo, Rain. Magandang hapon po. Opo. So, kumusta ka ngayon, Rain? I'm not okay po, pero tinatry ko pong maging okay and maging tatag po sa mga nangyari po. Okay. So, pwede mo ba sa aming ikwento kailan ito nangyari at saan na partikular na lugar? Nangyari po ito sa isang bar po sa Legazpi City, sa Do's Resto Bar. So, nag-iinuman po kami ng friend ko. Then, tapos na po kami uminom. Kailan ito, Rain? August 3. August 3. So, 2 araw pa lang ang 3 nakakalipas. AM. Okay. Ay, August 4 po pala. August 4. Po, kasi 3 a.m. na. Madaling araw. Madaling araw na po. Then, tapos na po kami noon uminom ng mga friend ko. So, nakita ko po yung mamimamihan ko pong transgender din po. Pinajam niya po kami sa table nila. Then, yung mga nangsuntok po sa akin is nandun po sa kabilang table. Tapos nandito lang po kami. Tapos po, nung time na po yon, yung isang coach po, bigla na lang po sa akin lumapit at hinalikan po ako. Then, So, wala kang May- alam kung bakit Wala lumapit po. sa iyo at bigla ka lang hinalikan. wala po. Nagulat ka na lang. Nagulat na lang po ako. Tapos po, nung may bumato po ng yelo sa table namin, lumipat na po kami ng table. Then after po noon, pumunta po ako sa cashier po ng bar and chinik ko po yung CCTV para po sure na at least bago po ako mag-confront sa kanila, may pruweba po ako na hinalikan po ako ng coach po ng taga-Pigkale. So, ibig sabihin, pagkatapos nung hinalikan ka, wala pang nangyaring komosyon or konfrontasyon? Wala pa po.
Okay, so Wala pa po. parang sinigurado mo muna. Opo. Okay. Pumunta po ako sa sa cashier po ng Dose. Then binidyoan ko po yung CCTV na hinalikan po ako, yung nakita niyo po sa video. Then after po noon, nilapitan ko na po sila and kinonfront ko na. Tapos po yung player po ng taga Pigkali is yung kinuha niya po yung kamay ko at parang pinusasan po baga. Hindi siya pinusasan pero yung dalawang kamay ko hinawakan niya po. Paano yung ginawa mong konfrontasyon sa kanila? Ano yung approach mo? Sabi ko po, bakit po nanghalik without permission kahit po I'm trans po? I have a right naman po siguro mag-complain sa kanila kung bakit po naghalik, di ba? So, doon sa table nitong mga inireklamo mo, ikaw yung lumapit. Opo. Mag-isa ka ba o meron kang Mag-isa kasama? Okay. So, direktang tinanong mo itong coach. Opo. Tapos yung isa pong player doon, hinawakan po yung kamay ko po, dalawang kamay. Then, hindi pa ako noon makagalaw hanggang dinala niya po ako sa dance floor. So, hawak-hawak niya pa rin yung kamay ko po. So, ibig sabihin, hindi pa natapos doon sa paghalik sa'yo, kung hindi, hinila ka pa papunta sa dance floor. ng isang player po. So, doon pa lang, parang arrogante na itong, Opo. itong coach na to, at parang hindi ka na nire-respeto. Yung player po yung nagganon po sa akin. Iba na. So, Yung yung player umalik po. sa'yo yung coach, yung player naman, Yung humawak po sa... hinayaan lang din ng coach na ito. Ewan ko po sa kanya kung hinayaan niya, pero hindi ko po alam kasi kung hinayaan niya o nakita niya or what. Pero nandun na, di ko na po kasi yun na-check eh. Okay, linawin lang natin, Rain, ano? So, hindi porke transgender ka, may karapatan na silang gawin ito kung Opo. anong yung gusto nila sa'yo, di ba? Yes. Kahit sino man ay magugulat sa ganitong pangyayari na nakatalikod ka, wala kang kaalam-alam, basta ka na lang hahalikan. Opo. Okay. So, nangyari doon sa dance floor, hinila ka, Opo, ano na yung sumunod na pangyayari? Hinawakan po yung dalawang kamay ko, hindi pa ako makagalaw ng isang player. Then, gumagawa pa ako ng paraan po para makatakas po dun sa maigpit niya pong hawak sa akin. So, ang ginawa ko po nun is, kinurot ko po siya. Tapos, sinampal ko po yung basketball player. So, dun na po. Then, after po nun... So, ayan yung nakikita natin, yan yung hinila ka doon sa dance floor. Opo, yan po. So, hinawakan yung kamay mo, kinurot mo siya. Saan parte mo siya kinurot? Dyan po, part dito po. Okay, dyan sa Yan may po. singit na Opo. parte, tapos nagalit siya. Opo. Etong isang lalaki, ano yan? Lasing na din. Lasing na din po siya. Pero kilala ko po yan na isang lalaki po. Pero kilala ko po lang po siya, pero hindi ko po siya friend. Okay. Pagkatapos nun, ano na nangyari? So, bumalik na po ako sa table namin. Tapos po, doon na po nila ako pinagsusuntok po. Pinagtutulungan po ako nila doon. Ayan, parang nakipag-appear ka pa sa kanila. So, pumunta ka na sa table. Pagkatapos nun, Diyan po, galit na po ako dyan. Kasi nga po, ginanito po nga po ako sa likod. okay. Tapos, ayan, sumunod Yan po. pa. Opo, sumunod po sila dyan. Yung inupuan mo, yun na yung Yan na table po ninyo. yung nilipatan po Okay. namin na table po. Ayan na po. Sino yung sumuntok sa'yo? Player po ng Pigkali po. Yan yung kakilala mo. Hindi ko po yun kakilala. As ibig sabihin, aside doon sa kakilala mo, meron pang mga players from Opo. Pigkali. 5 player po yun. 5 players Po, from ang- Pigkali, Legazpi. Opo, yung Okay. sumuntok Ano sa yung mga akin. sinasabi nila noong time na ayan na nakaupo ka lang, sunod-sunod yung mga banat nila? Ano yung mga pinagsasabi nila sa'yo? Hindi ko na po kasi siya maalala, pero po galit na galit po sila dahil nga po, dahil sinampal ko po yung isang player. So yung pagsampal ko po is may purpose din po kasi yun eh. Hinawakan niya po yung dalawa kong kamay. Tama? Na hindi pa ako makagalaw. Okay. That's So why parang self-defense mo yun sa Opo. sarili mo, Sinampal kaya ko po sinampal mo siya. yung Opo. player. Ngayon, etong mga co-players na to, galit na sa'yo. Opo, galit na po. Tapos po, yung ibang player dyan po, hindi ko naman po sila inaano, pero lahat po sila sinuntok po ako. Okay. Yang mga nakaputi na yan yung mga players. Opo. Yan yung coach na nakasombrero. Opo, yan po yung So, nag-awat naman siya. Nag-awat din po siya. Okay. Pero ano yung sabi ni coach pagkatapos niyan? Wala po, ang pinanindigan niya daw po, sabi niya po sa akin, nagpaalam daw siya sa akin na hahalikan niya ako. Ganun po yung sinabi niya sa akin. Pero kita naman sa video na Opo, nakatalikod ka, nakatalikod po ako, binigla tas ka lang, nabigla po ako. alikan. Tapos, ito naman si coach, magsasabi pa na nagpaalam, saang paraan kaya nagpaalam sa'yo. Pero itong coach, hindi mo rin kakilala? Hindi ko po kakilala. Okay. So, isa lang dyan na player ang kakilala mo? Opo. Isa. Okay. Sa mga pangyayaring yan, wala man lang na, yung sabi mo, yung kainuman mo, yung kabarkada mo, Yung
tumulong ba or umawat din? Opo, yung friend ko po na taga BU din po, tumawag na po siya ng pulis. Tapos yung DJ po dyan is, yun po yung dahilan kung bakit po wala pa akong pasa sa mukha. Kasi po nakaharang po siya sa, nakaharang po siya sa, nakaharang po ako sa likod niya po. So parang yung DJ na yon, siya yung nagsilbi na parang para mapacify yung gulo at maprotektahan ka. Kaibigan mo ba itong DJ? Hindi ko pa kilala. Okay, so malaki yung pasasalamat mo sa kanya. Yes po. Okay. Kung hindi po dahil sa kanya, siguro po may mga pasana po. Nakita ko rin sa video kung paano ka sinabunutan nitong lalaki. Ano? Eto ba yung sobrang galit? Or ano yung sinasabi niya habang ikaw ay sinasabunutan? Bakit ko nga daw po siya sinampal? Siya yung Kung- sinampal mo. Opo, yung nagsabunot po. Oo. Yun po ata yung... Okay, so yung nagsabunod sa iyo, ito yung lalaking sinampal mo at kinurot mo. Opo. Okay. So, matanong ko lang rin kasi isa kang transgender, ilang taon ka na palang ganyan? Since 2019 po. Since 2019. Nag-start pa ako mag-transition po. Okay. 2018 down since birth, medyo tinatago mo pa. Hindi po. Yung ano lang po, yung I'm gay na Kumbaga, po. pero- ladlad ka na sa Ladlad pamilya na at sa po. publiko na ikaw ay isang gay. Yes po. Pero nung 2019, 2019, nag-start na pa ako transition. doon ka na, Apo, nung nagdesisyon na COVID po. magpalit. Okay. So, simula noon, meron ka na bang mga experiences na ganito, na nakaranas ka ng pambubuli, panghaharas? Meron na din po, before din sa may Embarcadero po. Pero yun po, wala po yung nangyari kasi po, wala naman po ako ebidensya noon. Tapos, hindi ko naman po kakilala yung mga nagbugbog din sa akin dati po. So, dati ka nang naka-experience ng Apo. pagbubugbog Yes dahil po. dito sa iyong kasarian, Yes dahil po. dito sa naging desisyon mo. So, pero eto yung mas malala. Ito po yung pinakamalala po na parang super traumatic po siya sa part ko kasi si Papa nga po, since birth, hindi pa ako sinusuntok po. Tapos sila po, suntukin lang nila ako. Sobrang na-trauma ka. Yes, Okay. So, kahit po pagtulog, hindi po ako masyadong makatulog po. matanong ko lang ito personal, it's up to you kung gusto mong sagutin or hindi. Meron ka bang karelasyon ngayon? Wala. Wala. So, single ka. Yes po. Okay. Single and ready to mingle. I don't, Apo. Pero, kidding aside, so, sa nangyaring ito, ano yung decision mo? magsampa pa ako ng case po. Deserve po nila makulong po. And hindi lang po to para sa akin po, kundi para din po sa member ng LGBTQ po. Ayun. So, gagawin mo ito hindi lang para sa sarili mo, kung hindi doon sa mga kaparehas mo din. Yes po. Okay. So, meron ka bang panawagan doon sa mga kaparehas mo LGBTQ na nakakaranas din ng mga ganitong harassment? Ipaglaban nyo lang po kung ano po yung nararapat po, as long as po wala po kayong sinasaktan or inaapakan po. Ipaglaban nyo po yung mga rights nyo. Huwag po tayong magpapaano po, porket ganito tayo is tatalunin lang tayo ng mga straight na lalaki. Opo. Itong mga straight na lalaki. Rain, ano nga yung pangalan nitong coach na ito na yung inirereklamo? Yung pangalan po, hindi ko po kakilala. Pero yung apelido po niya is Mendoza po. Mendoza. Okay. So, sa pagsasaliksik ng aming team, nalaman namin ang pangalan nitong coach ay si Ronnie Mendoza. Yes. Okay. So, sinusubukan nating imbitahan si Ronnie Rain, ang iyong inireklamong coach na humalik sa'yo, ngunit tumanggi na siya at ang kasamahan nitong mga basketball players at according sa kanila, sa korte na lang daw kayo kakaharap or Sige po. sa korte na lang sila haharap. Kumbaga, see you in court, Rain. Okay po. Ayan. That's game. That's game. Ready ka? Yes po. I'm Okay. ready po. Ngunit kung maisipan ninyo, Ronnie,
Mendoza at itong mga kasamahan mong mga players na maghingi ng public apology? Kung humingi ng public apology, Rain? No po. No pa rin. So gusto mo talagang Yes po. pagdusahan nila? Yes po. Okay. So maaari pa rin kayong dumulog sa aming tanggapan, ano? Baka kung ano man yung gusto nyong ipaabot dito kay Rain, bukas po ang aming programa, bukas po ang aming tanggapan para po kayo ay mapakinggan. Pero eto Rain, ano, nasa kabilang linya na rin ng telepono si Kapitan Fernando Lopez ng Barangay Pigcali, Legazpi City. Kap, magandang hapon po. Ay, magandang hapon din po. Apo, Kap, matanong ko lang po dahil ito Kap na mga inirereklamo ay meron pong mga residente dyan po sa inyong barangay at ito pong bar ay situated po dyan mismo sa inyong barangay. Matanong ko lang Kap, Sige ma'am. kakilala niyo po ba itong si Coach? Ito pong si Ronnie Mendoza? Mapakiulit ma'am, medyo nag-choppy. Ano po yan ma'am? Apo, ito pong si Coach Kap na si Ronnie Mendoza, kakilala niyo po ba ito? Opo ma'am, opo. Taga-residente po yan dito sa Pigcali. Opo, ano daw po Kap yung nababanggit po sa inyo patungkol po dito? Yung dyan sa nangyaring kaguluhan po? Opo. Nabalitaan ko lang yan ma'am. Okay, ano po Kap? Opo, ano po Kap yung ano po Kap yung napag-usapan po ninyo patungkol dito kasi eto pong si Rain ay inirereklamo po itong si Coach, eto pong residente po diyan sa inyo dahil po sa nangyaring pambabastos at syempre nasaktan po itong si Rain. Ano po yung nababanggit po sa inyo nito pong grupong ito? Ay ma'am, nabalitaan ko lang yan ma'am. Ngayon po, ngayon nga lang po dahil nga sa inimbitan sa natin si Ron na umarap dyan sa programa ito. Kaya lang hindi man umarap kasi nagtanong mo sila sa kanya sa legal nila na sasagutin na lang daw po yung reklamo nung nagre-reklamo sa korte na yan nata o kung saan sila pwede magharap. Ngayon po, sinabihan ko naman yung mga estapyata ng programa mo o kung sino po yun na para magkausap sila ng complainant sa itong sila Mendoza, in-advise ko sila na magpa-blatter sa barangay itong complainant para madigit ko sila kung anong nangyari sa kanila. Hindi ko kasi alam kung anong nangyari. Opo. So Kap, according kasi kay Rain, hindi man siya nagpumunta pa dyan sa inyong barangay dahil syempre, ang iniisip din ito ang kanyang seguridad. So, if in case po ba, Kap, na lumapit po ito sa inyo si Rain, bukas po ba ang inyong tanggapan at willing po kayong tulungan po ito? Ayaw po ma'am, opo. Kung sakali man, kung natatakot man yan si Rain na pumunta ng barangay, pero sa tingin ko ma'am, hindi man mga tarantado yung yung mga na-involved dyan sa problema, siguro lasing lang kaya, siguro. Mga mabait naman yan. Opo, Kap. Hindi naman yan opo. Kap, mukhang nag-comment itong si Rain sa sinabi niyong hindi naman mga tarantado itong si Ronnie. Kasi yung may sinasabi si Rain, Nasuntok na nga po ako eh. oh, Sige ma'am. nasuntok na nga daw po siya, Kap. Bakit daw po parang sinasabi niyo na hindi ito tarantado? Ay hindi ma'am, ang ibig kong sabihin ma'am, yung pupunta siya sa barangay, baka natatakot siya, huwag siya mag-alala kasi para sa akin naman ma'am, siyempre, taga dyan tayo sa barangay, hindi naman sila yung mga basagulo baga, yung mga problema sa barangay, hindi naman. Okay. Nagkataon lang siguro na mga lasing, siguro, Okay. kaya nagkaganon, opo. Opo. Kap, ito po bang si Coach Ronnie ay meron na din pong pamilya? Pamilyado po ba ito? Meron na ma'am, may dalawang anak na yan. Ang kuwan yan ma'am, ang asawa niyan, treasurer ko sa barangay. Treasurer mo sa barangay. So, nung nalaman, makikipagmarites na lang ako, Kap, nung nalaman po ng asawa nito, hinalikan po nitong coach itong si Rain, ano po yung reaction po ng misis? Galit na galit, pinauwi nga doon sa pamilya, sa magulang niya eh. Kasi sila, hindi man sila kasal, pero itong mag-asawa, nakatira ito sa pamilya nitong babae. Ngayon, nung mangyari yan na problemang yan, pinalaya si Ron, pinabalik ulit daw sa magulang niya kasi taga din sa amin. Opo, kasi syempre, nakakahiya itong ginawa, di ba? Oo, syempre kasama na doon yung galit sa kaselo, syempre. Kahit sino naman na misis, Pero Kapitan, sa pagkakalam nyo po, ito po ay pauna lang na record dito pong si Coach dyan po sa inyong barangay na may ganito pong pangyayari? Wala ma'am, wala po.
Actually, ma'am, siya ang nagtuturo ng mga ano namin, mga players, siya ang nagtitraining. Kaya kaya naman sasabi ko po, ma'am, yung 5 involved dyan, wala pong problema yun sa barangay. Kaya huwag Opo. sana sumama ang loob ng ng complainant. Sinasabi ko lang kasi wala naman sa amin yan na record sa barangay. Nagkataon lang ma'am siguro, baka mga lasing, doon lang siguro. Okay. Pero Kap, dapat baga yung coach ay ginaguide niya yung kanyang mga players sa maayos na paraan. Kasi kung ganito po, siya po yung pinagmula ng gulo, kaya po itong mga players niya ay malakas yung loob dahil nakita nila sa kanilang coach na si coach nga parang mali din yung ginagawa. Ma'am, siguro ma'am. Pero ma'am, mas mabuti nga ma'am, i-advise ko nga na magpablatter sa amin yung complainant para pag-usap natin para makuha lahat natin ng detalye kung bakit nagkaganon. Anong naging problema, bakit lumantong sila sa ganyan. Opo. So, mukhang desidido po itong si Ray na magsampa ng kaso. Kung isa po yung paraan para makakuha po siya ng certificate of file action ay magpapablatter dyan. Ray, anong desisyon mo? Dadaan sa barangay or diretso ka na ng korte? Sa tingin ko naman ma'am, yung problema nila parang pang-barangay din yan. Dadaan niya sa barangay bago siya sampa ng kaso. Kasi kailangan niya ng certificate of file action. Okay, kung ang paninindigan mo po, Kapitan, ay kailangan dumaan ng barangay dahil sa tingin mo barangayable po ito. Ito po, Kapitan, tawagan po namin si RD Dizon para malaman po namin kung ito pang reklamo ni Rain ay pwede nang idiretso po ng korte. Sige ma'am. Okay ma'am, tanong muna tayo ma'am. Tanong Apo. muna tayo ma'am sa sasabihan natin si complainant. Tanong muna kung diretso na yan ng korte o hindi na dadaan ng barangay, di okay lang po kung ano. Kung dadaan ng barangay, ayusin natin na po sa barangay yan. Gagawa tayo ng anong pinakatamang Opo, proseso. kung ano man po, Kap, yung magiging desisyon po ni Rain ay kami po ay makikipag-ugnayan pa rin po sa inyo. Ano po, Kap, bukas naman siguro po ang inyong pong tanggapan para po sa reklamo ni Rain. Opo ma'am, opo. Lahat naman yan ma'am, kinuha natin, inaharap natin para hindi naman tayo nagpapanig sa isang panig lang. Ang Opo. ginagawa natin dyan, yung mariglo kung ano mga naging problema. Kung wala talaga, siyempre, dadaan tayo doon sa papunta ng korte yan. Opo, oo nga, Kap. Opo, Kap, pero subukan natin, kunin yung panig nila, Coach. Baka po ay mapag-isip-isip nila na sila po ay talagang may pagkakamali. Para naman ito siguro si Rain, baka lumambot pa yung puso ni Rain, yung desisyon niya ay mabago pa. Pero maraming salamat po, Kapitan, sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay po kayo. Opo ma'am, sige po. Basta ma'am, sabihan na lang ma'am si Ray na huwag magalala doon, di masya doon sa barangay. Pagpasabi lang siya kung kailangan sunduin siya ng tanod sa labasan o okay lang, okay po yun. Opo, Kapitan. Maraming salamat po, Kap. Sige ma'am, sige po. Opo, para naman sa maaring asahan na legal na aksyon na sa pangyayaring ito, eto nasa kabilang linya ng telepono si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Magandang hapon po, RD Dizon. Opo. RD, diretso na po ako sa katanungan ko. Ano po yung maaring maisampang kaso ni Rain patungkol po dito sa nangyari po sa kanya? Ano po yung kasong pwedeng kaharapin po ni Ronnie? Opo, RD, hanap lang po kayo ng maayos na signal, RD, kasi medyo choppy-choppy po kayo. Sayang po ng impormasyon. Tawagan po namin kayo muli, RD, pakiayos po ng inyo pong linya. Rain, eto yung binabanggit ni Kapitan, kung natatakot daw po kayo ay ipapasundo kayo ng tanod. Ano yung desisyon mo? Go for the barangay or diretso na sa korte? Korte po. Korte talaga? Okay, so para sa mga manonood natin dyan, huwag nyo na pong hintayin na kung meron po kayong mga ganito pong pangyayari, mga ganito pong nakaranas din po kayo ng mga ganitong sitwasyon. Kung kayo po ay naapi, kung kayo po ay nabastos, bukas po ang aming tanggapan, pwede po kayong dumulog dito para naman ay mabigyan po kayo ng hustisya. Kasi kung patuloy nating hahayaan ang mga ganitong mga pambubuli, ganitong pangaharas sa mga LGBTQ,
kayo din, di ba? Yes Tama po. nga yung sabi ni Rain na ito yung panahon na sa paraan niya ay ipinaglalaban niya hindi lang ang kanyang sarili kundi ang inyong buong LGBTQ Yes community. po. Okay? So yun po hindi porket walang nakakita sa inyo, mga ka-aksyon, ay takot na kayo na ipaglaban ang inyong mga karapatan. Ayo. So parang katulad ni Rain, si Rain malakas yung loob mo dahil talagang sinigurado mo na merong CCTV. Yes po. Pero it doesn't necessarily mean na kung walang CCTV, kumbaga yung katotohanan lang ang kailangan yung ipaglaban. Basta kayo ay nasa katotohanan, ayun, ipaglaban nyo dahil karapatan nyo yan. And wag pong matakot. Huwag matakot, tama yan. So huwag matakot. Sa mga kaibigan mo ba, Rain, na member din ng inyong community, meron din mga ganitong mga pangyayari na naka-experience sila ng ganyan? Wala naman po. Wala po akong nababalitaan po sa iba. Ano lang po, yung pambabastos lang po about po sa CR ng babae, yun lang po yung meron po. So pag pumasok kayo sa CR ng babae, Yes, po. parang binabastos din kayo ng mga lalaki. No, yung iba po is yung mga janitor or kahit sino po. Kumusta pala? Kasi nababanggit mo rin kanina na simula bata ka pa, ganyan ka na, kumbaga, alam mo nang gay ka, minahal ka ng magulang mo, hindi ka nakaranas sa kanila ng pananakit. Yes. So nung umuwi ka at nalaman nila ito, Si Papa po, pinapunta ko na po sa presinto nung nangyari po. And yan din po, syempre po si Papa po nagalit po. Kasi nga po, siya po hindi pa ako sinasaktan. Tapos yung ibang tao po, sasaktan lang po ako. after nung nangyari yung komosyon sa bar, sumugod ka agad yung Yes po. PNP. Ay, naano muna po ako nasuntok na po ako ng marami bago po sila pumunta. So kumbaga nakatanggap ka na ng daming suntok galing sa kanila bago dumating yung PNP. Opo. Siguro baka dahil Siguro po late din po na call ng friend ko po. Kasi taranta din po kasi yung friend ko po. Hindi na po alam ko anong gagawin so nung kasi po. sumugod na, dumating na yung PNP, ano na yung nangyari? So nung dumating na po yung PNP po, lumabas na po ako noon ng bar. Tapos po, yung rumble po sa loob ng bar is hindi pa po natatapos. Tapos yung isa So kahit wala ka na doon sa loob ng bar, dire-diretso pa yung dire-diretso kaguluhan pa sa po. loob? Kasi po, nag-awat din po yung isang DJ din po doon. Tapos, habang nag-awat din po yung DJ doon, yun na po yung nakalaban nila. Pagkatapos noon, hinuli na itong mga Opo, hinuli na players. po. And may nakatakas po na isang player. Sa pagkakaalam mo, mga ilang oras ba itong nakulong, itong mga players na ito? 15 hours po. 15 hours. Opo, yung- So, sa loob ng 15 hours, monitored mo naman. Opo. So, kailan lang sila? Anong oras ba nakalaya ang mga ito? Nakulong po sila mga around 10 a.m. po. Siguro nakalabas sila umaga na din po. 12 a.m. yata. 12 a.m. So, ngayon, Rain, dahil nakausap ka na namin, nailabas mo na itong mga sama ng loob, kumusta ngayon si Rain? I'm not okay po, pero tinatry ko po maging okay. Kasi kung kakainin pa ako ng lungkot, ako lang naman po yung lugi po. And kung hindi pa ako magiging matapang dito po, ako po yung May pagsisisi ka ba, Rain, na kumbaga nagdesisyon ka na ipagpatuloy kung ano yung nararamdaman mo, kung ano ka ngayon? Wala po. I'm happy po. Happy ka Yes, kung I'm ano ka ngayon? Yes po, I'm happy po. Okay. So, yun ang pinaka-importante dahil masaya ka kung ano yung ginagawa mo, kung ano ka ngayon, yun ang pinaka-importante. Okay. So, sige, mga ka-action, nasa kabilang linya na ng telepono si RD. Magandang hapon po, RD. Ma'am Ryan, magandang hapon. Sorry ma'am, nasa biyahe po ako ma'am, nandito bandang Camarines Sur. Opo, naiintindihan po namin, RD. Kami po yung hihingi Opo. sa inyo ng dispensa dahil po ay eto po, RD, mailalapit lang po sana kami sa inyo dahil eto pong Opo, si Rain, opo. isa po siyang transgender na nakaranas po ng pangaharas mula po sa isang lalaki or isang coach. Sa mga ganitong sitwasyon po ba, RD, kailangan pa ba itong idaan ng proseso sa barangay? Kasi according kay Kapitan,
dapat daw dumaan po ito ng barangay. Pero si Rain ay desididong magsampa ng kaso diretso na po sa korte. Opo ma'am, pwede na po silang dumiretso sa korte at kung hindi na maayos sa barangay, sa korte na po. Opo. Halimbawa po, hindi na po dumaan ng barangay, diretso sa korte, okay po yun, RD? Opo ma'am, opo. May karapatan po yung biktima na magsampa ng kaso. Opo. Ano pong kaso ang pwede pong kaharapin ito pong coach at ito pong grupo ng mga kalalakihan or mga players na nagbugbog po dito kay Rain? Physical injury po yan ma'am. Tapos may discrimination po tayo dyan ma'am. Opo. So, narinig ko, no, physical injury at meron din pong etong pangharas or itong, siguro ang binabanggit nito ni RD, yung SOGI. 'Di ba? Are you aware with SOGI Act? Yung bill na ipinasa, ito yung pinaka-longest running bill na matagal nang ipinaglalaban sa Philippine Congress. 'Di ba? So okay, ano yung say mo dito patungkol dito sa SOGI bill na ito? Habang hinihintay natin si RD. Mas better din po na maipasa po kasi po Actually, pasado na siya. Oo. pasado na po. Mas better din po kasi po kung wala po yan is patuloy pa rin po yung pagdidiskrimina sa mga katulad ko pong LGBTQ. Mhm. So, parang ito na yung kumbaga yung libro or batas na nagpapalakas ng inyong karapatan. Yes. Okay. So, balikan natin si RD, kasi importante itong mga binabanggit ni RD kasi sabi nga ni Kapitan, kailangan dumaan ng barangay. Ito naman si RD, kahit hindi na dumaan ng barangay, diretso sa korte ay pwedeng-pwede. Balikan natin, okay na si RD? Okay. So, ang decision mo ngayon, Rain, diretso Yes po. sa korte. Direct. Halimbawa, humingi ng dispensa, mag-public apology itong mga players, itong Hindi si po. coach. Yung kahihiyan ko po sa bar, hindi na po nila yun ibabalik po. At saka yung mga natamo ko po na suntok sa kanila, hindi na po nila yun maibabalik. Dati pag pumapasok ka sa bar, nakita ko namin, parang chin up ka, di ba? Kasi gandang-ganda ka sa sarili mo, talagang maganda ka naman talaga at sexy. Ngayon, kailan ka last na pumasok doon? Yun na yun. Hindi pa nasusundan. Yun na yun po. Hindi na nasundan. Hindi na po. Okay. So, halimbawa papasok ka, ano yung magiging ano mo? Reaction. Opo. Hello, welcome. Hello, welcome back. Ayan. So, si RD ay nawala ng signal dahil nasa biyahe. Pero maliwanag na hindi na, parang doon sa sinasabi ni Kapitan ay medyo opposite, di ba? Opo. Na ang gusto ni Kapitan, dumaan ng barangay. Sabi naman ni RD, hindi na kailangan. Kasi ang decision mo naman ay hindi na dumaan ng barangay. Yes po. So, Direct. desidido kang magsampa ng kaso. Yes po. Kung nakikinig ngayon itong si coach at itong mga players na ito, ano yung gusto mong sabihin sa kanila? Good luck. Face your consequence. And be responsible sa mga action nila next time. Sobrang galit ang nararamdaman mo, Rain. Medyo po, hindi naman po kasi ako ano po ng time ng galit po. Pero, syempre po, nasaktan po ako. Galit po ako. So, parang nakikita ko sa iyo ngayon, yung sobrang kahihiyan Yes po. ang nararamdaman mo ngayon. Kaya gusto mong itaas yung bandera ng mga LGBTQ. Yes po. Oh, yan. So, huwag kang mag-alala, Rain, sasamahan ka ng aming team na makapagsampa po. ng kaso at para naman yung hinihingi mong hustisya para sa iyong sarili at sabi mo nga, para sa grupo ng LGBTQ ay makuha mo. Thank you so much. Mga ka-action, mula naman sa ating NCR Action Call Center Satellite Office, eto makakapanayam natin ngayon si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa NCR. Ka-Rudy, magandang hapon. Sa inyo lahat. Opo. Ka-Rudy, kasama ngayon mo dyan si Carl Timothy Sioson. Ang kanyang alalahanin ay para sa kanyang ama na naka-confine ngayon sa ospital dahil sa sakit nito sa puso. Magandang hapon po sa iyo. Carl, magandang hapon. Magandang hapon po. Opo, kumusta ngayon, Carl, ang kalagayan ng iyong tatay? Ngayon, medyo okay naman na po siya. Alam po, malaki-laki rin po yung kaya Opo, so
ako Bicol. Para po. Nababanggit mo, Carl, na medyo okay na si tatay pero nasa ospital pa rin siya. Tama? Nakapag-promi na po ang ano namin, yung kailangan bayaran. Kasi, Mhm. Ilang taon ka na Ah, ba, Carl? ako po, Opo, 23 po. 23. Yes po. Nasa tamang edad na. Akala ko kasi parang mukhang minor ka pa. Pero ang tanong ko sana doon, bakit ikaw yung nag-aasikaso? Asan yung nanay mo at mga kapatid mo? Ako po kasi yung panganay, yung mama ko po kasi, pumanaw na rin po siya ng 2020. Kaya ako na po talaga Ayun, so wala ka ng nanay, Carl. Ano yung pakiramdam ngayon na ikaw bilang panganay na anak, parang ikaw ngayon yung nagso-shoulder nitong mga burdens or ikaw yung nag-aasikaso sa tatay mo? medyo pressured po. Sanay po kasi kami na kompleto talaga. Pero wala, kailangan po talaga eh. Ako lang rin tumaasahan na papalag sa kanya at bilang sumunod na pinamatanda. Ako na rin po yung Apo. Carl, matanong ko lang, ilang taon na bang iniinda itong sakit sa puso ng tatay mo? Parang mga 2 years na po kasi na-diagnose po siya ng enlargement of the heart. Mhm. Medyo overweight po kasi siya dati. Ayun, itong last year lang po, na-diagnose po siya ng 3 bara po sa puso. Okay. Carl, ikaw yung panganay sa magkakapatid. Ilan ba kayong magkakapatid, Carl? 3 po kami. 3. Kumusta naman kayong magkakapatid? Ngayong nasa ospital yung tatay mo, merong iniindang sakit at wala na din kayong nanay. Medyo lang po, medyo nakaka-stress po, nakaka-fresh. Medyo malungkot lang po na ganun po yung mga nangyayari. Mhm. Carl, paano Kailangan mo na pagsasabay yung pag-aaral at syempre ikaw yung nag-aasikaso sa tatay mo at sa mga kapatid mo? Yung 3 naman po kami, sa pag-aaral, kailangan po talaga, pangarap po talaga namin. Nagawa naman po ng paraan. Yung 3 po kami, nagpapalit-palit po kami sa pagbabantay kay Papa. Ayun. So, diskarte bilang mga mabuting anak Yes. kung paano aasikasuhin yung tatay. Kumusta naman yung gastusin nyo? Siyempre, yung tatay nyo hindi makapagtrabaho, kayo naman nag-aaral. Paano yung pang-araw-araw nyong gastusin, Carl? Minsan may sideline po, ganyan. Yung multimedia po kasi yung paano po mag-drawing business. Ayun, so madiskarte. Dumay-diskarte na lang kayo, Carl, na magkakapatid. Yes po. Ayun. Ang hihirin pong tulong, konting tulong sa mga kapag-anak. Pero hindi rin po kasi tapat talaga sa laki talaga ng gasto. Opo. So, Carl, lumapit kayo sa Ako Bicol Party List, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ano ngayon yung pinakakailangan nyo, Carl? Ano yung kahilingan nyo sa Ako Bicol Party List? Ang tulong financial po para sa hospital bills po ng papa namin. Malaking tulong po itong opportunity na to kasi yun, mas gagaan po yung yung baggage sa financial natin. Okay. Financial side. So, para gumaan yung baggage na yan, Carl, ayan, alam ko narinig ni Karudi ang iyong hinaing. Karudi! Magandang hapon, Karudi. Ayan, base sa alalahanin ngayon ni Carl, ano ang maaring maipaabot na tulong ng Ako Bicol Party List para sa kanila? Okay. Dahil nga kasi mga lakas, araw na naman ang ating pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Lalo na ito, Lunes ngayon, araw ng ating pagbibigay ng mga assistance. Ito si Carl kanina, lumapit sa ating tanggapan dito sa North Cape upang huminang tulong para sa tatay niya. At pinakita niya sa akin yung kanyang mga dokumento at finally, nakita ko lahat at ayang qualified, kayang tulungan.
Dali naman, tumawag ako sa ating mga Congressman Saldico at Congressman Bill Bungalon upang matulungan itong batang ito. Natalukuyan niya, pinakalipang kagad siya ng ating Congressman Saldico ng 100K Ayun. para sa kanyang pagbayad sa heart center. 100,000 ka, Rudy, ang ipinagkaloob ng Ako Bicol Party List para sa tatay ni Carl. Carl, ano yung masasabi mo? 100,000 yung ibibigay sa'yo ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa sa tulong. Sobrang makakatulong po sa amin po. Lalo na nare-release din po kahit paano yung feeling ko sa tulong na to. Hindi ko po makakalimutan yung gantong tulong po na binigay ng Ako Bicol. Ayun. Karudi, kailan ba pwedeng mahawakan yung 100,000 na yan para naman ay itulong na natin ang tuluyan sa pamilya ni Carl? Kasalukuyan, kanina pinagawa ko na kagad po kanyang guarantee letter. Hindi pa lalabas ito sa ating usapan na hindi niya pinpit yung 100K na pinatalong ng ating mga Congressman Saldico. Ayun, ora mismo, Carl, na madadala mo itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Pero maraming salamat po na nakitaas ko po yung ganito. Maraming salamat po sa Congressman Saldico, Congressman Bill Bungalon, at kay Sir Rudy Vizcaya, at Ako Bicol, Tabang Ora mismo po. Okay, maraming salamat din sa iyo, Carl. So, alagaan mo yung tatay mo dahil sabi mo nga wala na kayong nanay. So, si tatay, palakasin niyo po yung loob dahil andyan yung ating pong may kapal na nagbibigay ng lakas sa atin. Mabuhay ka, Carl. Yes po. Maraming salamat po. Karudi, maraming salamat din sa iyo. Balikan ka namin mamaya lamang. Ako po, maraming salamat din po. Mga kaaksyon sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, mula pa rin dyan sa Action Co Center sa National Capital Region, hospital bills para sa biyanan na may sakit sa baga at paningin ng isang senior citizen na tila alapaap na ang nakikita dahil sa sakit na katarata. Ora mismo ring bibigyang tugon ng ating programa. At ang nakakaantig na kwento ng isang ina na walang ibang nais kundi magandang buhay para sa anak na may sakit na cleft palate. Ating yang tunghayan mga kaaksyon, mamaya lamang kaya wag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncocenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng Tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang ora mismo. Mula naman sa ating NCR Action Co Center Satellite Office, makakapanayam natin ngayong hapon sa muli si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa NCR. Magandang hapon sa muli, Sir Rudy. Magandang hapon po dyan muli sa inyo, lalo na sa ating sa Bikulan. Ayun, Ka Rudy, kasama mo ngayon si Allen Atanalio, ang manugang ni Anatalio. Ayan, po. sorry po, I stand corrected. Allen Anatalio, ang manugang ni Aurora Anatalio. 83 taong gulang at may dinaranas ngayon na sakit sa baga. Magandang hapon po sa inyo, Allen. Good afternoon po. Apo, Nanay Allen, kumusta po ang kalagayan ni Nanay Aurora? Si Mama Auring po ay nasa Philippine Heart Center. Naka-confine pa rin po siya. Kalalagay lang po ng pacemaker. Nilagyan po siya ng pacemaker kasi po nagtutubig lagi yung kanyang lungs. Nakailang beses na po itong dinidrain. Kaya nag-decide na po ang mga doktor na lagyan na po siya ng pacemaker. Opo. Nababanggit niyo po, Nanay, na meron pong tubig yung baga nitong si Nanay Aurora. Ano po yung paliwanag po ng doktor patungkol po dito? Humihina na po yung kanyang puso. Kasi po, 60 years old po siya nung nagkaroon ng na-bypass siya. 17 years old naman po siya na angioplasty. Tapos, mula last year po, pabalik-balik na po kami ng hospital. Labas-pasok na po kami. Opo. So, humihina na po yung kanyang yung kanyang puso. So, ano po yung sabi ng doktor, Nanay? May lunas pa naman daw po ba itong sakit na kinakaharap po niya ngayon? Opo, sinasalinan po siya ng dugo. Lagi pong dinidrain yung kanyang lungs para po mabawasan yung tubig dahil mas nahihirapan po siya huminga kapag puro tubig po yung kanyang baga. Opo. So, ngayon po, nag-decision na siyang lagyan na lang po ng drain. Opo. Maganda po yun, Nanay, na narinig ko po sa inyo, no, na meron pa pong solusyon. Meron pa pong magandang hinihintay tayo para po sa kagalingan po ni Nanay. Kumusta naman po yung pamilya, Nanay? Ilan po ba kayong magkakapatid? Manugang po ako ni Aurora Anatalio. 4 po silang magkakapatid. Ito pong aking biyanan, talagang pinag-ipunan naman po niya ang kanyang pagtanda. Dati po siyang nagtatrabaho sa bangko, pero dahil po sa labas-pasok na po siya sa ospital, naubos na rin po ang kanyang naipon para sa kanyang pagtanda. Opo. So parang habang malakas pa noon si Nanay Aurora, ay talagang nag-ipon po siya para
sa mga ganito pong pangyayari o ganitong sitwasyon ay meron po sanang panggasto sa kanya. Kaya lang, sa di inaasahan, pabalik-balik, naubos rin po yung inipon niya para po sa kanya sanang pagpagamot. Opo. So, dahil last year po parang nasa 6 hanggang 7 beses po kami labas-pasok sa ospital. Mendoza Hospital po sa Santa Maria, Bulacan. Tapos napunta po ng Delgado na Philippine Heart Center. Napunta na naman po ng Mendoza Hospital, Delgado, Philippine Heart Center. Paulit-ulit lang po ang nangyayari. Kaya po talagang nag-drain na rin po siya at talagang bilang pagtanaw ng utang na loob ko sa mabait kong biyenan, lumapit na po ako sa Ako Bicol. ayun. So, kahit merong ipon, kahit marami po kayong nalalapitan, talaga pong kulang. Ito pong panggastos. Ano po, Nay? So, paano nyo po, ma'am, aside po doon sa mga hinihingan nyo ng tulong, ano pa po yung mga nakakapabigat po para po dito po sa pang-araw-araw po na pangangailangan ni nanay? Ang hinihingi ko po sa Ako Bicol ngayon ay matulungan lang po ako sa ospital. Ang gamot naman po ay pinatutulungan ng mga anak niya na magkakapatid. Hinihingi ko po ng tulong makabayan po kami sa ospital. Yung matulungan niyo po sana kami na makabayad ng hospital bill namin at nang makalabas po siya. Opo. So, andyan po ngayon si Ka-Rudy. Ano, Ka-Rudy? Magandang hapon din po. Opo, napakinggan nyo ngayon, Ka-Rudy, si nanay, ano? Opo, kanina nga po, lapit din to sa akin kaninang umaga at humingi rin po ng tulong sa atin dito sa Ako Bicol Party List. Ang problema rin niya, yung pagbayad din sa ospital. Kaya, hindi na kagad ako ng dalawang isip. Tinawagan ko na kagad ang ating Congressman Saldico, upang bigyan na kagad ng aksyon itong ating kababayan to. Sa madaling salita, binigyan kagad siya ng ating Congressman Saldico ng 100K ora mismo. Okay, 100,000 yung ipinagkaloob ng Ako Bicol. So, Ka-Rudy, 100,000 yung ipinagkaloob ng Ako Bicol Party List? Opo, 100K po, pinagkaloob po ng ating Congressman Saldico. Opo, so aside po niyan, ano pa po yung mga kailangan pong isumite ni nanay para po ay tuluyang makuha yung tulong mula sa Ako Bicol Party List? Sapat na po yung matulungan kami sa hospital bill. Ang gamot naman po ay pagtutulong-tulungan na namin magkakapatid. So, nanay, yan po yung tulong mula sa Ako Bicol, Ka-Rudy? Opo. Kailan po ba matatanggap ni nanay ito pong tulong mula po dito sa ating programa at sa Ako Bicol Party List? Sa ngayon po, ginagawa rin ang kanyang guarantee letter upang mabitbitan niya bago lumabas siya rin sa ating tanggapan sa Congress para makabayad na po siya sa hospital, sa heart center. Opo, so nanay, napakinggan niyo po si Ka-Rudy, ano po? 100,000 po yung pinagkaloob po sa nanay po ninyo para po ay kay nanay para po ay makatulong po sa hospital bills. Maraming pong salamat sa tulong nyo kay Congressman Saldico, Congressman Gil Bungalon, kay Sir Rudy Vizcaya. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol sa Bangko. Maraming pong salamat sa lahat ng mga staff na tumulong sa amin, nag-assist sa amin. Talaga pong malaking tulong itong ikinagkaloob niya sa amin. Pinagpapasalamat po namin sa inyo. Opo, maraming salamat din po nanay. Ka-Rudy, maraming salamat po sa inyo. Babalikan ka namin muli, Ka-Rudy, mamaya lamang. Okay. Maraming salamat po. Ayun. So, 100,000 yung pinagkaloob ng Ako Bicol Party List para dito kay nanay na merong sakit sa baga. So, malaking bagay yan sa ating mga kababayan na malaki yung inilalagay na pundo ng Ako Bicol para sa ating mga kababayan na may mga kahilingan or may mga sakit po silang iniinda.
Mga ka-aksyon, dumako naman po tayo ngayon sa ating Tabang Ora mismo update. Ang nakakaantig na kwento ng isang ina na hindi humintong umasa para sa ikabubuti ng kanyang sanggol na ipinanganak na may cleft palate at ora mismong nakatanggap ng tulong mula sa Ako Bicol Party List. Ang buong kwento, panoorin po natin ito. Alagaan ko siya ng maayos. Gagawin ko lahat para sa kanya. Kahit mahirap. Nakakahawa ang ngiti ng mga bata. Napakaganda ng kanilang pagiging inosente. Puno ng pag-asa ang kanilang mga mata. Ngunit, paano kung sila ay pinanganak na kakaiba mula sa iba? Okay naman yung normal naman po yung yung sa ultrasound. Hindi po siya nakita yung Nung paglabas lang po, yun na nakita na gano'n na yung itsura na. Ang cleft palate o mas kilala sa tawag na bingot ay isang congenital anomaly kung saan hindi nabuo ang labi, gilagid o ngalangala ng isang bata. Yan po, si Elijah Luis, pang 3 ko pong anak. Meron po siyang cleft palate po. Kaya yun ang gusto kong maano sa kanya maayos. Yung sa bibig niya. Kasi nakakaawa po. Pag lumaki, baka pagtawanan, mahirap din na. Baka sabihin ng anak ko, pinabayaan ko siya. Yun ang kinakatakot ko. Kaya gusto ko habang bata pa, maano siya, maoperahan. Siguro, ma'am, yung sobrang stress ko. Simula pa lang 1 month siguro yun. Hanggang sa 9 months na. Puro stress yung naranasan ko. About sa pamilya. Tapos sa pag-iipon. Kaya yung sobrang stress. Nagtrabaho kasi yung asawa ko sa Manila. So, umuwi sila dito na stop yung trabaho. Kaya yung parang si Papa na stress. Gusto ni Papa, nandun ako sa side ng asawa ko. Wala din trabaho ng asawa ko. Kaya siguro ganun. Hindi ko po kasi alam kung paano nagkaganon yung wala naman sa lahi namin, sa lahi nila. Siguro yung yung diyan sa una tsaka sa dalawa, sa pangalawa, hindi ako masyadong ma-stress noon. Diyan lang talaga sa pangatlo. Sobrang stress ko. Kaya siguro ganun. Hindi naman ako na na tumba, ganun. Hindi naman ako nag-inom ng kahit ano. Sobrang kabado kasi napakabata pa para operahan. Pero sabi ko, kailangan para pag lumaki siya, hindi niya maranasan yung Baka kasi hindi niya makayanan yung opera, ganun. Natatakot din kasi ako Sobrang hirap po. Lalo na pag didede siya, nahirapan siya magdede. Nabibilaukan, kailangan talagang pagka niya, lalo na paggabi. Pero nung unang trinay namin sa Tiopo, nahirapan siya. Kaya dropper talaga siya. Kaya pag papadede kami, binubuhat namin kasi hindi pwedeng nakahiga. Naghihingi pa ako sa Panginoon ng tulong. Kahit mahirap po, pinalalakas ko yung loob ko para lang sa bata. Alagaan ko siya ng maayos. Gagawin ko lahat para sa kanya. Para sa mga bata. Kahit mahirap. Dahil sa sitwasyon ng bata, hindi na nagdalawang isip si Nanay Jonaline na ilapit sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico ang kalagayan ng kanyang 1 buwang gulang na anak na si Baby Elijah. May nasabi ba yung doktor kung bakit nagkaroon siya ng bingot? Baka daw po kulang ako sa vitamins. Hindi daw po ako nagpa-check up agad. Siguro 6 months yung tiyan ko. Biglang
nadaganan ng ng pamangkin ng Pero sa mga anak nyo, siya lang yung nagkaroon ng diferensya? Opo. Nasa linya na si Ma'am LB Sidenio para tanungin natin at kausapin natin kung ano po ang may tutulong ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, narinig niyo po ba itong tungkol kay Bibi Elijah na 2 weeks pa lang na ipinanganak, ngunit may bingot? Nandito po yung nanay, naiiyak sapagkat naawa siya sa kalagayan ng kanyang anak. Ano ho bang may tutulong ng Ako Bicol Party List? Once po na nadala sa BRHMC yung bata at kailangan ng operasyon, dahil for sure po kailangan ng operasyon ng bata yan para maayos yung kanyang cleft palate, tutulungan po natin siya sa abot ng ating makakaya na malibre ang lahat ng operasyon. Gastusin nila sa laboratory, sa mga test po na dapat gawin bago operasyon ng bata. Maraming salamat po. Maliban po dyan, nanay, sa sagot na ng Ako Bicol yung pagpapaopera at gamutan doon sa inyong anak pag nakarating na doon sa ospital, meron po pong inihanda ang programang ito para sa inyo, para makatulong po sa gastusin. Ano po? At maliban dyan, nanay, meron pa po na food packs para sa inyo. Ano lang po. Hindi ko makakalain na matutulungan talaga ako. Maraming salamat po sa inyo. Makalipas lamang ang ilang araw, ay agad din naming sinamahan si Nanay Jonalyn sa Bicol Regional Hospital and Medical Center para magpa-schedule ng operasyon para kay Baby Elijah. Si Nanay Jonalyn ay isa sa daan-daang pamilya na nakatanggap ng tulong sa kinakailangang operasyon. Ito ang patunay na ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saltico ay handang tumulong sa kahit sinong taong nangangailangan. Sobra po ako nagpapasalamat, lalo na po sa Ako Bicol. Sobrang pagtulong sa amin. Hindi po kami pinabayaan. Kahit po maagang-maaga napunta dito para lang sunduin kami. Kaya sobra pong pasalamat po yung gusto kong iparating sa Ako Bicol po. Nabigyan po ako ng gamit ng bata. Tapos yung panggastos po, yun po. Nabili ko din po ng panggatas ng bata. Sobra pong tulong yun. Sa ngayon ay nakatalaan ng maoperahan si Baby Elijah sa darating na Agosto. At patuloy pa rin ang aming programa sa pag-alalay kay Baby Elijah para sa kanyang nalalapit na operasyon. Ayan mga ka-aksyon, tunay nga na hindi biro ang maging ina. Lalo na't kung ang sarili pang anak ay binayayaan ng kakaibang kalagayan. Ngunit ang pasensya at pagmamahal ng isang magulang ay hindi rin matutumbasan. Kaya mga ka-aksyon, saludo kami sa mga nanay na katulad ni nanay na si Jonalyn Bondoy na patuloy na pinipiling maging mabuting ina sa kanyang anak na si Elijah. Maging inspirasyon ka sana, nanay, at syempre yung mga nanay din dyan na patuloy na nagmamahal sa kanilang mga anak. Maging inspirasyon itong si Jonalyn sa kwentong ito para sa lahat. Mga ka-aksyon, balikan muli natin ang National Capital Region Action Center Satellite Office. Makakapanayam natin muli ngayong hapon si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa muli, Ka Rudy. Magandang hapon po ulit dyan sa inyo. Ayan, Ka Rudy, kasama mo ngayon si Evelyn Sablaya, ang asawa ni Jobert na nakakaranas ngayon ng sakit na katarata. Dahil sa sakit na ito ay hirap nang makakita si Jobert. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Evelyn.
Magandang hapon po. Opo, Nanay Evelyn, kumusta po ngayon si Mister? Nasa bahay po siya ngayon. Pagsamantala na nagpapahinga po dahil nga po siya po ay nahihirapan sa kanyang paningin. Opo, kumusta po yung kalagayan niya ngayon? Hirap po siya sa kanyang paggagalaw-galaw po sa loob ng bahay. Hindi po siya makakita ng maayos. Kasi parang ang paningin niya po parang yung maulap. Opo. So ano na lang po yung mga pinagkakaabalahan niya, Nanay, sa loob ng bahay? Ay nanonood po siya pero kahit na gano'n ang kanyang paningin, nagtitiis. Nanonood po ng TV? Opo, nanonood po siya ng TV kahit po yung malabo ang kanyang paningin. Opo. Kumusta naman po yung pag-uugali ni tatay? Hindi naman po siya irritable dahil po sa kanyang sitwasyon. Sobra pong irritable. Ako po'y nahihirapan kong minsan pero wala naman po akong magagawa dahil nga po sa naramdaman niya. Opo, so parang nagtitimpi na lang po kayo, Nanay. Ganun po talaga. Kami magsasama sa hirap at ginawa. O yun, yan naman talaga yung tunay, Nanay. Hindi lang po sa sarap. Dapat po kahit po sa hirap, kahit po sa sakit, ay naandyan po kayo kay Mr. Nay? Opo. Kasi hindi lang naman po yan ang naging sakit niya. Marami na rin pong komplikasyon. Kaya nandito po ako para sa kanya. So ibig sabihin po, Nanay, marami na pong sakit na pinaglabanan na kasama po kayo ni Mr. Marami po. Dahil po nagkaroon na rin siya ng operasyon. Bypass noon. So pinatatag na po kayo, Nay. Pinatatag na po kayo ni Mr. dahil doon sa mga karamdaman po niya, nakita niya na talagang naandyan kayo lagi para sa kanya, Nay. Tama po kayo. Ilan po yung anak po ninyo? Dahil lahat ng mga pinagdaanan niya, kinaya ko na po yun. Hanggang ngayon, kinakaya pa po. Opo. Ilan po yung anak nyo ni Mr.? 2 lang po. 2 lang? Gusto mo pa sanang dagdagan, Nay? Ay, hindi na po. Dahil ako rin naman po may karamdaman. Hindi naman po. Oy, may sakit ka na din. Ano po yung karamdaman nyo, Nay? Ako po ay meron na po akong bakal sa spine. Meron din po kayong bakal sa likod. Opo. At actually, meron po akong operahan din po ako para sa balikat ko kasi napunitan po ako ng lipid. Opo. So, inilapit nyo po itong sitwasyon ni Mr. pero kayo din po pala ay meron din po kayong nararamdamang sakit, Nay. Opo, sa kanya na lang po muna. Mas kakailanganin niya kasi may edad na siya. Ako medyo may kalakasan pa. Oh, yun. So, kaya, na lang po muna. Mas inuna nyo po muna yung para kay tatay. Opo. Opo. So, gusto po siya na... Opo. Gaano nyo kamahal itong si Mr. Nay? Mahal. Mahal na mahal. Opo. Kumusta naman po yung nyo, yung love life? Alin po? Kumusta naman po yung... na po ang asawa ko. Ako po ay 56 na. Ilang taon na po si tatay? Patuloy po kami humaharap sa mga pagsasama. Opo. Sige, Nay. Lakasan lang po natin yung loob, Nanay. Ang pinaka-importante, yung pagmamahal nyo po kay Mr. ay laging naandyan. Balikan ko si Sir Rudy para malaman natin kung ano yung tulong mula sa Ako Bicol. Sa sentro po ng aming relasyon ang ating Panginoon. Opo, tama po yan, Nanay. Rudy, magandang hapon. Magandang hapon din po. Opo, andyan po ngayon si Nanay. Umihingi po siya ng tulong para po sa kanyang mister. Ano po ba yung maaari nating maibigay na tulong? Opo, ito po kailangan na kailangan din natin nanay para doon sa kanyang may bahay. Ay, ito kagad, nakita kagad na ating congressman ang kalagayan ng kanyang asawa. Pinakalubang kagad siya, ora mismo, ng 60,000 K. Ayun, 60,000 pesos. Nanay Evelyn, 60,000 pesos daw po yung matatanggap nyo mula sa Ako Bicol Party List. Opo, maraming salamat po. Malaking tulong po ito para sa amin. Nagpapasalamat po ako kay Congressman Saldi po
kay Congressman Nico Ngalon, Mr. Rudy at sa lahat ng bumubuo po ng Ako Bicol Party List. Maraming pong salamat sa tulungan at suporta niyo po sa amin. Ayun, maraming salamat din po nanay. Ano, Ka Rudy, meron din palang sakit yan si nanay. Maaari din ba siyang lumapit sa Ako Bicol Party List para naman sa kanyang sarili? Oh, walang problema yan. Dumulog lang siya muli dito sa ating tanggapan at kausapin niya ako. Ora mismo, tutulungan kagad natin yan. Ayan, katabi mo na siya. Ayan, dumulog na siya sa iyo, nanay. Lumapit ka na po kay Ka Rudy. Banggitin nyo na po kung ano po yung pangangailangan nyo po at ora mismo din na po kayong tutulungan ni Ka Rudy. Nagpasa po din po ako ng aking requirements para po kasi sa aking mga laboratory test. May MRI po ako, therapy, at actually kasi po hindi ko pa po alam yung mag-schedule kung sakali ang aking Opo. So, nanay, pag okay na po yung mga schedule nyo, sabihan nyo lang po si Ka Rudy at tutulungan po kayo niyan para naman po ay hindi lang si Mr. yung gumaling, kundi kayo rin po para kayo po ay magsama pa ng mahabang buhay ni Mr. Maraming salamat po sa inyong lahat. Opo, maraming salamat din nanay at Ka Rudy, maraming salamat sa iyong panahon at oras. Mabuhay ka, Ka Rudy. Maraming salamat din po dyan sa inyo. Opo. So, yan mga ka-aksyon, si Ka Rudy Vizcaya dyan sa National Capital Region. Mga ka-aksyon, hanggang bukas po, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo.